iti karangwa sidang maikananagan. Antonio Watang, Ernesto Watang Sr., Victoria Watang, Milagros Nolito Ernesto Watang Jr., Anacleto Domisil, Raymonda Watang, Ramon Awan, Dominga Awan, Rosita Manzano, Lectora Ganon, Leoncio Maligpes, Rolando Maligpes, and Catalina Fernandez. Tumakber tayo. Hindi na ganti Ama, ganti Anak, ganti Espiritu Santo. Amen. Di ako at ang mga kayo. Sa kapag sa magbangan tayo di Piesta, di San Matias, Apostol, may sa kadagiti Simon Sulot ni Apo Jesus, kinuha nagawag na, hinted na magtigiyak na, di pa natin pagdamag, tinagan ni Kristo. Dawatin tayo di pa nag-ibang balik na. Agiyaman tayo man kadagiti ano, kapanagod, iba, grasya ni Papa, na tayo, di pagbilihan tayo, tiging mo tayo. Tapos may kami tayo kailangan tidak kasama ng history, bibigyan tayo dari mas basol tayo at pagbabawian tayo tidak. Sila na ibahon at lupaimbagan na puso na babawi, ako siyang na kami. Sila na imbay ng kaya bang nagitiman ng baso ng Kristo siyang na kami. Sila sinubugang hindi matanawan ni Ama, tatlo ibang palit na kami, ako siyang na kami. Siya na tayo pumanman ng balit na Diyos, at talpasan di pa nakapakawan na itibas-baso tayo ipan na tayo, itibiyak na ngayon. Bigay na ilalim ni Diyos, bubandi pa ang kanta tayo ni Glory.
Kuman. O Diyos, inayot mo ni San Matya si Tibilang dagiti apostoles, babae di pa nangibabait na, ipaayo mo kadi, na mapakasapan kami ang makiranan ti ayat mo. Tanto mahinayon ng tumen ti Tibilang dagiti sa kantos mo. Gapot na ako Peso Kristo nga ng Diyos. Iso magipagbiyan ket magipagalingan tayo tinimpo yung Espiritu Santo, Diyos nga nananayon nga awan ti kada. Iba-ibasa na aldaw ti amami dagiti apostoles. Nagtagdan ni Petro isang kawan ng tagpiak sa kagasukan doon mulo ang bati ket kinunanan. Kakabsan ko, masag ang magtupan kaset pinasatwa na surat, kasi pato Espiritu Santo, babae ti panakaramat na David, ipaipapan ket Judas anang idaulo ka dagiti nakriyo ken Jesus. Katwa iti, tanapini med ang makipakaken kidayloy a panisen. Tanairan ti libro dagiti Salmo, mabay kay man balay na, ket awan pumati akyat ti ulegnan. Naisurat pa, at ako masabali ang pangalan iti akyat na. Pumili na ni Pano di kimayon sa katwagi, ang makpalinet iti panagungan ni Ako Jesus. Masapol ang aysa katatayo, ang kanayo ng kibuy-buyo ken ni Ako Jesus. Manipol pa ng ninyag ni Juan ken Juan na agingga iti panakaibuinan sa dilangan. Nagipanagtakarot iti dua a lalaki. Ni Matias ken Jose, ang managan Barsabas, managan pa'y gusto. Kalpasan ng nagkarawagan. Ako kinunagan. Ang buong tituso ng tiangin at ang tao. Ipakita ko mga nakati, kung siya sino kadagtidwa ang kiling, ang sumukan ti akyat kina-apostol, ang pinanawan ni Judas, ang napanang ilugar ang kailangan. Hindi nakapagkararagdan, nagbibigulot daw siya sino kadagtidwa ang kiling. Ang pangsakan ni Matias, kaya inayo pa ng isa magulo at may isa na apostoles. Isa upiya. Pagtugawin to, ti ako, identa, dagiti prinsipe. Idagdayaw ko ti ako, da kayo maaadipen na, idagdayaw tinagan ti ako.
Madaydayan ko tinagay kay dati dahil nanayon sa awan ng plano. Manipod daya kay daon, may daydayang tinagan ti Apo. Iturayan na ti Apo, ti Apo na nasyon, ket ikidayang natin bawal na bilangan. Iti langit ken ikidaba awan kasi ti Apo at Diyos tayo. Lupay ang naet tinangato at isto, tanawagan na itakata ken ikidaman. Bawalin na dagiti kinapangla, manipod, itapo, kaya naumanin na dagiti kinapurapa, iti kinapangdangdang. Pagpugawin na ida, idan na dagiti prinsipe, wet na dagiti prinsipe, hindi na. Hintay abi, ikaw ang Hallelujah, hallelujah. Hintay abi, hallelujah. Apo at ako mga taga-tayo. Ibang nang ibalatawang dinasanton na ibang melyo kasi surat Rizal buwan. Gloria. Kinunan ni Jesus mataging adalan na. Ayan din kayo ang festival na gayak ni Ahman Agia. Ang talinaet kayo, iti ayak ko. Lutong parin nyo na itibigin ko, ang talinaet kayo, iti ayak ko. Ang festival ng kupal ko, na itibigin ni Ama. Kat ang taen na iti ayak na. Imbagang dahil ko yung tabutiragsak ko ang namumakan kayo. Kahit na ang anay mumatiragsak yo, dahil ito yung ibilin ko. Agiit na yan kayo, nakasti pa na gayan ko kada kayo. Tigatan ko ka na ayang kahit pakita ni may sa tao. Iso di pa na pa kayo nakitiyat na, para ka nagiti kagayam na. Da kayo nagiti kagayam ko, no tong bagay yung ibilin ko. Sa alin na agitan, di pa nangangwag ko na kayo. Tasaan na ako ti adipan, di ang nanabilan ti ako na. Nga mawagan tayo ti gagayem. Tayo makakampo ka na kayo ti amin ang natin po ama. Saan at ang kayong pinagpili kaniya, kundi that siya pinagpili ka na kayo. Hindi magtungan kayo ang mapansin at bungay ito. Kan manayon po magbungay. Hindi ka sa ito, di ako ka na kayo, ti aniya manadawatin yun yung kuwanan itinagal ko. Dahil tingnan pipiliin ko ka na kayo, amin na yan kayo. Kakapsan Ibanghelyo ti ako. Good morning. Congratulations, kagani tayo nag-record, nakapasa, next time dito, amin na naman nakapas na. Congratulations mo na tayo naganda, na ayan sa tipong tulong sa naka-record. Congratulations, Tibimo, and na ay amin. Nanay ko na kayo kung ano yung to, sinta ako. Yan. Sinta ako yung damos sa akong kung ano kayo ba. Kung pakaidayawan ni May sa pakaidayawan tayo amin. Ngayon daw, pakaidayawan ni May sa ay kaibang tayo amin na well, yung ano makakatagal ito kapiyat data kung sa bagay ginamit ko pa naman yung kamang yan. Pakaidayawan ni May sa pakaidayawan tayo amin. Gamdang pakaiba magdinabiling tayo amin. Anyway, kung handa, hindi magsasabuta ng gratitude is the language of the soul. Tika ito ba nagyaman, isang ano kaiba pa ng pagputlo na pagpagati language of the heart. I mean, gratitude is the language of the heart kung ano nila. Isang ano kapintasan. Pwede ko na the best attitude is gratitude. The best attitude is gratitude.
Pero pipigtasan ng ano na papapalim, agyaman, agyaman. Agyaman, muna agyaman ng gusto. Alam, sing kayo tayo, muna. Yan ang ko na pagkiranan ka na kayo na nagrimpuan. O muna mapagkiranan ka nagpikahan, tibiyan nyo. Ijay kayo mga challenge, ijay kayo mga nagdang, ijay kayo mga nagbalin ng sikti. Pauray siya, basa at awang pa'y lumang naman. Kurang tiwata. Kurang ti ang kadalipin sa ato, akasin na nagkamhama at tawag daw, tadi nga magbasa ini. Tawa na awang nagpiambisyon na kurang ti gamit. Kurang ti mangtulong, awang may pagpapunta. Amin igatang ko ti project. Kapay lagi niya nagbasa-basa na nga ako. Kung bigyan mo na tapos first year mo na report talent ko diyan mo report latin. Nga to iso nga tumpon na pagyaman ng tagikari itibyan. Pero di ko na ka bigay seminar kayo kaya duduwa ni Armas ko. Luwa tagiging luwa iso kita ni doktor kanya nga ang luwa to. Naging ka ito isong dati na dito nga ang so, ang ipunan pagyaman tayo pagkitikan, dahil wala pabasa. Kadalitigong dampay nga maupay tayo mga kadalitigong dampay nga nasdaan, ang give upon kay Eric lang. Magbalik nga ang pura ko sa punta. Ang umangita, yung magpaspasan ko, nasdaan ka pagbaliwan ka. Kadalitigong dampay nga mga nakakabasa. Kanya na din ako makapag-ibang tao na nag-inspire ka ngayon, nagsakripisyo para kayo ang pagkakitan. Tahan yung ang pagkakitan. Yan yung sa mga tao, pag yung mga nalipot na balita, kung uray ba, ang dali ito ba kung nakatutoy tayo, ay ang naabit na nagbasa, pinakapong kung uray na pagbasa na. Asset mong lahat ito, nag-revon ka na, kas anong pa na nakalisok ka, kas anong ka na tuloy nga amin nag-aapal lagi tayo nasirin ko na rin ako nasirin na ni kanya kaya ba nga na memorization kada the foundations ang hindi tayo kada ko na tayo ti academics na manpan ti actual na biya na natagpuan so agyaman tayo doon ang kasumpay kayo kanya ti pagyaman mo kayo dahil nanaganda kayo Nagti amin na nag-inspire ka niya yun. Itaway, nagkikitatak na nag-inspire ka niya tayo. Muray kidaka, kabundik na, kakanskwila ka, mestra. Pag may mga yung muna tayo nagkitabot ka niya yung gapungan niya, ang grade 1 na. Dapat nakakas din sa tao. Kaya kapag nagkitibag-ibagang awan mamantik ka niya, nga isunan din nagbalik na pari, tapos nakatuloy ka pa, gano'n na din ang kada pagkagyan mo tayo pinag grasya pinabas na abigin ko na sa grafito. Kasi ang pinabas na panagyaman. Dahil hindi ka magpakit. No? Dapat ang nakagrituan ka, nakatrabaho ka. No? Ulit na trabaho. Ito na trabaho ko, nagyaman ka. Tidak pipintasan nga panagyaman. Hindi pa nag-isubli. Kapag hindi kayo taktago ni Apo. Isahan mo niya, imbenta ka na kayo ng mga pagdahil na ang balik ko sa inyo nga safety kang lipunan ang balik ko kayo nga lebadura asin ti kagibukan tapos umaya at hindi mo haan nga agserbi haan nga agtrabaho nga kwarta ka hindi ka pero ka na anda yung kaita haan nga agtrabaho nga pag nakitang tangkot lang ti pero ka na awang hindi kanya na dahan haan nga isunti priority tayo hanggang trabaho ka tulang sumikat mo na kanya man ng bumatong position na kaan ka sumikat. Teka, pipigtas ang mga pagyaman na ita naawat niyo nung kasalugan ito nga ang serbi ng grupang kanagigri kababaan na po natin yung kanulungkuan nagiging awan gaway na DJ naging tatatayo yung mag-serbi ka dakuan na hindi kapigtasan. Na ano yung pamilya nagsurang tayo na kung tayo Pilipino, Ilocano, nag-record ka, isublim tulungan ni pamilya. Okay, tao, hanggang problema na yun. Ang pagsasalita, hanggang dali kita tao, mamakasako nga pag-serbiyan ito, pinapipintasan ng pagyaman, DJ, panangin, bakit yung panangi-apply yung panangisabot yung matapwada dahil sa nasyadal nga, dahil sa kadang pamilya ng
na kanya na nagpapalik siya. Sabi ako may ginagawa. Nandito ako. Ating dog. Ako lang po hanggang ating makapayaan. Nung nandiyan tiniro ko sa pagyaman yung inspire of people. Inspire lang nila na pinag kung paano nagtiman sila nalilikas na maabang itim niya. Tulungan ito nila. At dapat nila rin pagpagapag itim. O hindi nagtitribor na nila yung bigyan yan may taman. Manuang nagtitribor sila. Kung yung mga yung pamigan, kaya yung nila. Narigat tayo may spirit pero bakit may isang tangan na narigat na kalaman siya. Kanya di ko nakatukuhan ang nakatribor tayo. Adak pagkaso. Mga ano tayo di may isa. Naman yung mga literal makalakot na adak di kang karagaman yung di mga natin. Tumulong di ba masang ninyo. Tapaya makita yung kang recycle pagkat pinarigan tayo na nagbasa. Pinarigan tayo na yung mga haan nga nakatulungan. Kanya natin na may asawa. Adalan o patlima. Hindi ang vision ng tuwa ng pagkas dyan tuwa na noong nang-absorb din yung foundation sa cycle of pagkas dyan ito na. Kanya di pagbaga, mga anak na itimaysa, mga anak kayo kamangitay pag-usod kayo, ay pag-usod yung mga lang, nakataas ng lang tayo tingin mo nga. Ano nga ibaga natin, kamo nga tayo magbaga tayo education na natin pagbag na amin, natin po na tayo hanggang ang may diskarte na ang assurance ko yan. No, makinig ko lang na education is expensive, but ignorance is much more expensive ng tao. Talaga bang naligliga ng tao ng awan. So, ano po, graduation. Lord, kung ano pa na kayo, kung po na, nang tunang ipon kayo, mga tulong. Anyway, nagpapagalitan ko siya. Inspiration nyo, like, tigibo mo na kayo, na-inspira ng ibig na nakita sa tayo nyo. Kada ito, itong natin tayo, itong palit tayo, natibaga ni Abu Gusta niya tayo. Gigil na yan tayo, nagigil naman yan, may basit na yun. Gigil na yan tayo, kasi pa natin ang na kayo. Haan na kaya, si Diyos, may biyak din yung logo, maagpong logo, aglandan din yung maligligatan, maikos-kospin. Tingay na papaano tayo yung dignidad ng mapalbalik at papaano tayo yung standard di ba nagbiyak ko doon ang dati meron siya ng awang po madagit tayo paggawayan, mga may perspektiba na kayo ng kasyan. So madagit di nagagawal mang kinaan, nabintas lang ng iba na tayo, kanakay na nakapag-ritual, kanakay na nakaaring ibiyag ng hantay na nakapag-ritual, challenge na mga ganun di magbatahan ko lang tayo. Yes. Uray tangan na, uray yung kawanan na, uray trabaho yung pamilya. No, ipusok ng naklang yung di kaya, isong kurang ta. Palikita din tayo, uray mo na naata, uray ang position na, uray mo ang nasa likuan na, no, at tayo yung puso ng di ayang isong kurang ta. Itong pag na kami, pagyaman, iso na ito ng agaya. Ibugan pinapintas sa panagyaman, naninitan na po yung agaya. Kaya ako ay susunod ng iba na kami tayo. Susunod ng iyaudis pa na ngayon. Kagagaling pa ng kailang tayo. May sa mga tiyas. Linibat ng pamilyanan, simulan kailangan presunod. Hindi na biyan na, para i-sakripisyo ng biyan na may parang ipansay dahil na ako ay susunod. Isunod din makulang na ang pagpiliman ng tigas pa pa. Kung napisan mo, napisan mo na tayo. Pagtutulog o di ang itigan na dari prinsipin. Datay yung mga tulong kaya na, maliwanag awang kaya na, at biyan tayo kung magbigay, yung mga litatay na namin tayo. May nagkakapsa, nagragsak tayo mo, nagragsak tayo, nalilitig ang balay, nagragsak tayo mo, nalilitig sa tulong talagang kaya tayo ng kaka. Iba isang nakatakas lang ito. Kanyang tungkol na, kaya, ano ang dalang asset mo, o sarong din na asset na kaya, at talento, o sarong din na talento, kaya, magdasali ko, magdabong dasali ko, kaya, tungkol ibang napalisaratan. At